Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
views and opinions expressed by the views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa program Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Lunes. Tama, Lunes na po kita ngunyan. Sa 10 na Nobyembre taon 2025.
Sabayan po din sa indong lingkod sa rong event to mag-orerestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuyang tibok sa mga kalapuyan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan sa mga pigpapaarabot man po nindo digding mga satuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. O man po sa may mga kumpleanyo ngunyan November 17, maligayang happy birthday! Happy na birthday! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dili nga wala sa karming tugon ha. Pag dayo ka mo imbitado, day tabi magduma. Pag day tabi o kaya day po ka mo magduman, pag bako ka mo imbitado. Saro pantogon ko. Ingatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Mara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mundo sa muya pong pagkikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tayo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na siya man sana po nakaram kaya amen. Thank you Lord. Matandang tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tayo Lord sa samuyang mga gigibuhon. Tangan ni pong day kami magkasala sa samuyang kapwa sinmaging po sa saymo. Lord, sa nagkaroong kasalanan. Tao lang po kami, Lord. Marupok. Nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutan at tabi ni ang sa indo pong servidor Asin Tagariparo. Live na live! Ngunyang pong aldaw kita ni Lunes sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niyan kan sa muyang GM si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot ni maugmang pataratara sa lambang miyembro. Sana po nasa maray sa nakamorogtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy joy. And siyempre mga tugang, bawal po ang kidit tuan sa mga panahon po tabing ini. Bicol Net TV. Lunes na po kita ngunyan. Ano ini eksaktong pakalipas kang Super Typhoon Bagyong Uwan. Super Typhoon Uwan. Saron simana pakalipas kang pangrarapado po di po sa probinsya kang Albay ni Super Typhoon Uwan. Basta po kamo ako na rarahay yung manlalay ang busis ta garalgal na
Kay puwantang magprograma na. Kumusta po kamo? May kuryente na kamo? Kunday pa. Halat-halat sana taday man kitang maginibukayan kundi maghalap. Taday man kita kibang halaton kundi aliko. Yo. Uy, ngunyanal daw tabi mga tugang Lunes. Mga estudyante ay alik eskwela na ngunyanalaw. Ralawig so bakasyon kan mga estudyante ano daw sa naso klase di kan mga estudyante o ngunyan back to face classes na kaya lang sa ibang mga eskwelahan baka day pa mga kuryente ay mainiton ngunyan digdi sa probinsya kang Albay kaya hindi kung anon diskayan kan mga principal yo siyempre pag malingaw to ng classroom anan magkaurukudan kan mga estudyante dahil man pwede magpa limlim duman sa irarom kang kahoy ta binagyo dahil mga dahon bagang dahon ngunya ng mga kahoy nagkaaranit oy ang Albay Electric Cooperative padagosan sa indang pagtrabaho para maibalik ang kuryente. Pait-pait siya mga taga-alikong niyan. Sabi nga ni Mampi Bulata kan mga agum kan mga linemen kang aliko. Maray pa ngaya suposti permi mo ngayang nakukupo. Ako ngayang agum mo dahil mo lamang nakukupo. Yan so sabi kan mga agum kang mga linemen kang mga taga-aliko. Maray pa ngaya suposti permi nindong nakukupo. Ako ngaya de lamang nakukupo. Yo, good morning tabi, Mampi Bulata, good morning. May kuryente na tabi dyan sa Indo sa San Vicente. Sana all nakukupo. Yo, good morning bata, medyo malipot na, tapos nagkatagawaran-oran pa sa tuya. Ang magayon, tanaguran sa tuya pagkabanggi. Yo. Pag mauran-oran tabi, Mampi Bulata. Kay puan man kupuon. Oy, so task force kapatid, uminabot na po digdi sa probinsya kang Albay sa mga matarabang po ini. Sa mga matarabang pag-restore kang kuryente digdi po sa probinsya kang Albay. Salamat. May panibago na naman na paglangkaw kan mga produktong petrolyo sa aga. Sir Edwin Sistina. Yugod mo yan na de kitang kamalay-malay vision kita kan mga kalamidad. Pero si mana na sige na sa nabagan lang kan mga produktong petrolyo. Pahit sa nabaga. Bangang vision kita di. Nga natabi si Redwin Sistina may panibago na naman na oil price hike. Sa aga. Sa pangyayari ni sa to. Ala, sige tabi mga tugang yan sa tuyan mga reparohon ko niya na Lunes. Back to face classes na ha. Mga estudyante. So may mga pa kuryente malbala na kanso principal kung ano ang diskarte. Nayo. Sige po mga tugang alas 7:18 na. Kuanta daw tabi mo ng linya kang pag-asa ta. Ang sabi, guwa na naman da tabi kipig babantayan na routine panahon. Di aramon ta sa pag-asa. Yo. Kuanta linya tabi kang pag-asa. Good morning tabi pag-asa, please come in. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center.
Nem. Sabi ng huwag galawin, ginalaw. O ano nangyari? Pag-asa. Pag-asa. Shh. Pag-asa. Nahihiling mo na yan. Pag-asa. Lato na. Pag-asa. Shh. Pag-asa. Madali Lato na tayo. Pag-asa. Oh. Pag-asa. Pag-asa, good morning Tabi. Pag-asa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Wala pa rin tayong minomonitor na low pressure area o anumang sama ng panahon, kaya nananatiling maliit yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo sa mga susunod na araw. At sa kasalukuyan, tatlong weather system ang umiiral sa ating bansa. Una, itong Intertropical Convergence Zone o yung salubungan ng hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere umiiral sa may Mindanao at Palawan. Ito namang northeast monsoon o yung malamig na hanging amihan ay nakakaapekto dito sa areas ng Northern Luzon, at for Metro Manila at nalalabing bahagi na ating bansa, itong easterlies o yung mainit na hangin galing sa Karakatang Pasipiko, yung weather system na umiiral sa ating areas. At makikita natin ngayong madaling araw pa lamang, may mga naobserbahan na tayong mga makakapal na kaulapan dito sa southern portions ng Pilipinas. At para sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw, so for Luzon, dahil sa epekto ng shear line o yung convergence ng mainit at malamig na hangin, makakaranas tayo ng mataas na tsansa ng mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa may Cagayan at Isabela. Samantala, ito namang areas ng Aurora, Quezon, Bicol Region, dahil naman sa easterlies, makakaranas rin tayo ng mga sustained na mga kaulapan at pag-ulan. Kaya eastern section ng Luzon, maghanda tayo at maging alerto sa mga possible flooding at landslides kung lalo na kung malalakas at tuloy-tuloy yung pag-ulan na ating mararanasan. For Metro Manila and the rest of Luzon, generally fair weather ang ating inaasahan ngayong araw. Partly cloudy to cloudy skies, pero nandiyan pa rin yung mga tsansa ng mga usual afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, so generally improving condition sa ating inaasahan and eastern areas. At bumaba na rin yung axis ng ating ITCZ na kung saan Mindanao at Palawan na lamang yung naapektuhan nito. Pero dahil sa easterlies, posible magpatuloy pa rin yung mga pag-ulan dito sa eastern section ng Visayas, particular na sa eastern Visayas. Dahil naman sa ITCZ, patuloy tayong makakaranas ng mga kaulapan at pag-ulan sa buong Mindanao at sa Palawan. Kaya sa mga nabanggit ko pong lugar, Mindanao, Palawan at Eastern Visayas, maghanda rin po tayo sa mga banta ng pagbaha at pagbuho ng lupa. Sa kalagayan naman nating karagatan, sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning, pero iba yung pag-iingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag, especially sa northern and western seaboards ng Luzon, dahil for the next 24 hours, posible pa rin tayong makaranas dyan ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Para naman sa ating 4-day weather outlook, so yung magiging lagay ng ating panahon sa mga susunod na araw, bukas araw ng Martes may inaasahan tayong surge o yung pagbugso ng northeast monsoon. So may kalakasan yung surge na ito. So possible mamayang hapon or bukas na madaling araw mag-issue po tayo ng gale warning dito sa northern and western seaboards ng Luzon in anticipation sa mga matataas na alon na dulot ng pagbugso ng ating hanging amihan. And for Tuesday to Wednesday, dahil nga sa epekto ng ITCZ, so yung ITCZ further pang mag-shift southward yung axis dito, so itong southern section na lamang ng Mindanao at Palawan, possibly yung areas na maapektuhan ng ITCZ starting tomorrow. So mababawasan na rin yung mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao, pero magpapatuloy pa rin yung mga kaulapan at pag-ulan, particular na dito sa area ng Davao Region, Socsargen, Barm at Zamboanga Peninsula. Dahil naman sa epekto ng shear line, asahan pa rin natin yung mga pag-ulan. So muli itong shear line yung convergence o yung boundary ng mainit at malamig na hangin, kaya posible pa rin magpatuloy yung mga pag-ulan dito sa may Cagayan at Isabela. Dahil naman sa easterlies, mababawasan na rin yung mga pag-ulan dito sa Eastern Visayas, Bicol Region, Aurora at sa Quezon. So kaakibat nga ng pagbugso ng ating northeast monsoon, asahan na rin natin yung
pagbaba ng ating minimum temperature, especially sa madaling araw. Pagsapit naman ng Thursday to Friday ay mas tuluyan pang lalakas yung ating northeast monsoon. So possible malaking bahagi na ng Luzon yung or more in particular itong main ng Luzon, malaking bahagi na yung makakaranas ng epekto ng northeast monsoon. So kaakibat nito yung pagbaba ng ating thunderstorm activity, especially sa hapon o sa gabi for the western section ng Luzon area. Ngayon pa man magpapatuloy yung mga kaulapan at mga pag-ulan na dulot ng amihan sa malaking bahagi ng hilagang Luzon, yung axis rin o yung salubungan ng mainit at malamig na hangin, yung shear line natin, bababa rin yung axis nito, na kung saan posible itong magdulot ng mga pag-ulan sa may Aurora, Quezon at sa Bicol region. So sa mga di ko po nabanggit na lugar, for Metro Manila and the rest of the country, particular na sa Visayas and Mindanao towards the end of the week, inasahan natin na mababawasan yung mga pag-ulan sa Visayas at Mindanao, pero nandyan pa rin yung mga tsansa ng mga usual afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms, kaya ugaliin pa rin na magdala ng pananggalang sa ulan. So sa kasalukuyan, wala rin tayo minomonitor na low pressure area at nananatiling maliit yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo within the next 3 to 5 days. Haring araw sa Kaminilaan ay sisikat mamayang 5:58 ng umaga. Lulubog naman mamaya sa ganap na 5:24 ng hapon. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga localized advisories, mga heavy rainfall warning, rainfall advisories, or maski yung ating mga thunderstorm advisories na ini-issue ng ating mga Pag-asa Regional Services Division sa ating mga lokalidad, ay follow kami sa aming social media accounts at DOST ang Pag-asa. Sa aming channel sa DOST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official websites sa pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil Gulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ngayon tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamuktakan ka sa tuyang panahon. Okay man. Para pa man ki pigbabantayan na route nin panahon tabi Sir Javier Bunsa. Big sabihon, okay, dahil pa kita ki pigha dita naman. Wara man ki route ti panahon. Sa laog asin luwas kang Philippine Area of Responsibility. Thank you, Lord. Nakakapiktar lang sa tuya yung Intertropical Convergence Zone, easterly sa kaining amihan. Amihan season na baga kita. May mga paguran-uran, may kikilat pambiyo. Ayun, nagkapira ng bangging uran-uran digdi sa probinsya kang Albay. Good morning, Tabi. Bicolandia, may kuryente na, Tabi. Sabi ni Sir Javier Bunsa. May mga iba tabing lugar na may mga kuryente na. So iba medyo pigahabol pa. Ayun. Pigingawa pa kang aliko na maibalik na ang supply kang kuryente. Digdi po sa probinsya kang Albay. Tatad tapag-restoryanta yan. Sige, alas 7:28 sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Oy, pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang yaon dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Open for transient po sinda. Madalion sa na yan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Nailing nindo sa bagong Jollibee dyan. So, harani po dyan ang MBY Dormitory. Ayun. MBY Dormitory, hanapon lang nindo si Sir Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory.
So mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Yo. Kay Madam Maylene na good morning tabi. Ingat. Ingat po permi. Mahiling ka. Siring man mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila. Prinsesa Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albaan. ika ang burak ni sa Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. kaugmahan. Mahiling Alas 7:30 na. Ang sa tuyang time day po mag-arali mabalik po ang programa makalipas lang po Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi mga tugang, balik na po kita digdi sa programa. Alas 7:32 na sa tuyang Philippine Standard Time oras po nga andara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Siring man mga tugang ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila, Kang Malinaw Albay, and Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Yo! Sige mga tugang, balik po sa indong lingkod. Ako man po giraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ngunyang pongal daw kita ni Lunes petsa 17 na kang bulan na Nobyembre taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya no papigalata. Doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Oy, good morning Tabi Idol. Pa-shoutout da Tabi kang family Pilenya kang Ligao City. Salamat. Oy, sa Pilenya family dyan sa Ligao. Kumusta po kamo? Pag ikaw ang aking
aking kasa Sabi yan ni Sixto Pileña. at aabante ako Sige, good morning, Tabi. Nakaantaban. sa tiyempo. Okay, sige Tabi mga tugang ta alas 7:40 kaya 40 tuloy 34 Tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time mga tugang ngunya na Lunes back to school na so sa tuyang mga chikiting yo ta makalipas po kang super typhoon na si Juan eksaktong sarong simana kita ngunya na no Lunes tuminama sa bagyo sa tuya Domingong aldaw yo Domingong aldaw so saron simana nang gadgunyan makalipas po sa super typhoon na Uwan digdi po sa probinsya kang Albay so back to school na sa mga chikiting ngunyan aldaw and ang Albay Electric Cooperative Tabi Sir Javier Bunsa padagos ang paghinguan na maibalik na ang supply ng kuryente digdi po sa probinsya kang Albay. Yo, puga-puga na ang pahitman kang Aleco na maibalik na pero so iba talagang halos kadaklan kaso Sabado. Kasabado na ibalik so supply ng kuryente sa nagkakapirang lugar. Diyan po sa may parting First District ang Albay. Iyo sunagulpi, Ma'am Lilia Casabuena, ang grabing distroso Tabi mga tugang diyan sa may First District. Diyan sa Tiwi, Malinaw, pasiring sa Tabaco. Halos darapa sa mga poste diyan o kaya medyo na-delay. Medyo nagkakapirang aldaw. 5 aldaw pagkatapos kang bagyo kang Sabado pa sana na-energize so pigapod na backbone yo kang sa tuyang substation o dyan po sa Banwaan kang Malinaw ang substation dyan nakakabit iyo po ang Banwaan kang Tiwi and Malinaw may party pa kang Tabaco. Pero nainot na na-energize sa sentro kang Tabaco. Siguro mga Webes garito o kaya Biyernes. Pag Sabado, na-energize naman Sabadong Banggi, na-energize naman so pasiring dyan sa sentro kang Malinaw and sentro man kang Tiwi. Pero ang magayon na barita ngunyan Tabi Sir Javier, so Task Force Kapatid Task Force Kapatid uminabot na po sa probinsya kang Albay kanakaaging Sabado ini so mga matrabaho hali ini sa Negros Oriental ngayon rally ini sa ibang lugar na mga electric cooperative man nagpasiring digdi sa probinsya kang Albay para magtabang sa pag-restore kang kuryente. So dako lang tabang ini medyo talagang kulang sa tawo ang Aleco hanggang bagay ni dyan sa 3rd District, 1st District to 3rd District. So pag binaraga mo ang tawo kang Aleco talagang kulang man. So kay puan talaga na tabang kaibang kooperatiba. So nagabot na kang Sabado and ang diniploy tulos ini duman sa pay parting 1st District kung saan so nagulpi so grabe ang distroso dyan sa may parting Tiwi and Malinaw. So yan man so tigbarita sa tuya ni board member Carol Siga kang nakaaging Sabado tanag paralibot man si BM Siga si BM Carol Siga siya ang Committee on Energy dyan sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay. So yan so tigbarita sa tuya ni BM Carol Siga. Dagog niya to so pakikipag-ulay niya to kay BM Carol Siga. Manungod dyan sa apod kay ni Task Force Kapatid. Siya pwedeng patindugon dira. Sandali nainot so pahit
po talaga mga poste kang Aleco Ano po si BM Carol Siga? Malilipot, Bakakay, and Santo Domingo. Mahihiling ta po na dakulon po talaga ang mga poste kang Aleco na nagkaturumba. Lalo na sa mga aluminum poles. Ini po pati, pag natumba na po siya, dahil na po siya pwedeng patindugon girare. And it's complete talagang kailangan palitan. Unlike itong mga semento na mga poste. And together with the Aleco General Manager Buksit, in coordination po sa iya, everyday po niya ako piga-update. Sa 3rd District po, yaon po ngunyan si General Manager Buksit, monitoring and supervising the restoration po from Ligao feeder going towards Pio Duran. So hopefully within the day, ang Ligao and Pio Duran may electrify ta na po, ma-restore ta na po ang power within the day sa Pio Duran and Ligao. And then sa mga succeeding municipalities po, duro-diretso naman po yan. Aram po nindo ang naging problema ta po is dahulong po talaga sa mga poste na natumba. Ngunyan, ang Aleco po, ang Aleco management, kang panahon man po na nagkaigwang bagyo sa Masbate, nagpadaraman po kita ki mga task force sa Masbate, nagpadaraman po kitang tabang na task force sa Cebu. Kaya po, dahita po una si Typhoon Uwan, magiging makusugon po sa Paro. So, hopefully po, makabalik naman po sa ibata pa mga task force, pero nakahagad naman po ang satuyang Aleco management na tabang po sa task force kapatiran sa Negros Oriental, and then maabot naman po sinda dapat this morning. Di naman po sinda ipaprioritize or i-dispatch sa Malinaw and Tiwi. Ipaprioritize naman po ang Tiwi and Malinaw because dyan man po naghali ang satuyang supply kuryente. And with the restoration and electrification po of Tiwi going towards Malinaw, magiging mas makaskas na po ang pag-restore with the help po of the task force. And maiiling ta po, grabe po talaga ang damage assessment all throughout the province. So, ang total ta po na damage assessment as of November 12 po, 2025, due to Typhoon Uwan is 19 million na po. Ano nangyari? Ito na ha. Madali lang. Tay balik tagararay tabi si BM Carol Siga. Yo. Ang assessed damage. Wala pa po dyan ang nito kasi ongoing pa po ang assessment. Rapo-rapo ongoing pa po ang assessment. Movellar and Pio Duran. Pero nga ni, ang magayon po sa Pio Duran, sindana po ang tigpa-prioritize and ligaw this morning po with the GM Buksit po. Kaya damage assessment sa electrification lang po yan ta BBM. Ayun po. So ini po ini na po so assessed amount of damages po per municipality. Kaya sa kuryente. Sa kuryente po, sa kuryente po. So mga posting nagkapurutol, ini na po ang assessed amount. So hopefully as of the moment as of November 12, ang restoration of electricity to sa buong probinsya 44% na lang po. Okay. Pero so, wala pa pang pasensya ang kailangan. Ang concern ta po sa 1st District nababanggit mo ang Tiwi and Malinaw. Mga base po sa coordination with Aleco, mga anong aldo kay Atabi pwede kitang magkaigwanan ng supply ng kuryente? Ang Tiwi po, ang sentro po, Iguana po ang sentro kang Tiwi. Ang branch 1 kang Tiwi is under restoration na po unyan. And then with the task force, pag napatindog ta po so 5 poste sa Tiwi, pati po ang sentro kang Malinaw, hopefully within the day or tomorrow, magkakaigwa na po ang sentro kang Malinaw. And then so ang pigiingot po sa mga major na mga poste, so mga backbone talaga, so mga darakulaon ta pong mga poste. And then so mga inner po na mga poste later on po yan. So prioritize na po muna sa mga sa main line pa po. Ihabol ko BM, baka magalas ang tao, bako ka man niya tagalay ko, pero nangiyata nakatuto ka dyan sa electricity concern sa probinsya Kanalbay. Siyempre po, being the committee chairman on power and energy, naging grateful man po ako sa Aleco management and of course sa mga board members of the 3rd District of Albay, lalong-lalo na po kay board member Brian Arandia,
Pig-update nga man po ako sa status in the 3rd District. Tapos digdi man po ako nagmo-monitor sa 2nd District. And then si General Manager of Aleco, Buksit po, is in close coordination po sa kuya every day to give me updates. Kaya sabi ko sa iya, tabangan po kita. Kailangan talaga po magtarabangan. So nag-inspection naman po ako. And pig-feed ko man po si GM Buksit para maisihan niya rin po sa mga areas of priority. Of course, nakiwuron man po ako kay General Manager Buksit na i-prioritize na po, especially the municipalities who are housing all of our district hospitals. Kasi syempre po, without electricity, mahihirapan po sa tuya ang mga district hospitals. So, the district hospital po in Tiyuduran, in Ligao, in Tabaco, sa Ziga Memorial po, sa Bakakay po, and then Rapu-Rapu, Villar, Villahermosa, and then Magnito and Pantao. So, yan po sa mga prioritize na pong mga area. Pero syempre, big-inot po ni General Manager Buksit sa mga darakula ta pong mga district hospital. But sabi yung kay NBN, ikaw mismo nagtatrabaho ka sa field, tabi. Iyo po, naghiling po talaga ako. Sa katotohanan, yun nga ni pong aga, nagbibilang po ako kay posting ng Kaurulog. Kasi, syempre, mas magayon po na madawog man po sa kuya ni GM Buksit kung piraman ang gad talaga. And tao din lang po ang satuyang management of Aleco. And dahil niya man po kaya baranga unso lawas niya. So, kailangan tabangan taman po. Being the chair on the power and energy, since igwaman po akong mga activities po digdi sa Tiwian Malinaw, sabi ko ako naman po sumahiling dito. And happy to say, may mga Aleco team na po kita in Malinaw. We have 2 restoration team na po sa Malinaw. Hali po sa Aleco, pero the task force from Negros paabot naman po. And as of the moment, gari nasa Matnog na po sila and entering the province of Albay. BM, mensahe mo tabi sa mga Albayano and lalo-lalo sa mga taga First District tabi? Sa gabos pong mga Albayano, syempre, data po inasahan sukusog ni Typhoon 1. Pero ang matibayon ko pong nahihiling, gabos po na mga LGUs totally prepared. Aram po nindo, dakula pong tabang na ang mga LGU advance po ang preparation, advance ang evacuation, and they po nagkukulangan sa tuyang mga LGU na magparundom sa gabos pong mga tao na magprepara. Aramo po ang magayon, very resilient po ang mga Albayano. Tuudo na yata kita sa bagyo. Kaya nagdedeklara maski gaano kaharayo ang bagyo, preparado po ang mga Albayano. And dakulaon man puntabang na talagang padagos po kitang nagpapangaji kang Horacio and Parata. And I hope na mag-continue po kita magpangaji na isalbar pirmi ang probinsya kang Albay. Ang hagad ko na sana po sa gabo sa mga Albayano, lalo-lalo na po digdi sa Primer Distrito, Segundo Distrito, and 3rd District, diit na pasensya, padagos po ang pagtrabaho kan sa tuyang board member Carol Ziga na Committee Chair on Health and Social Services and Committee Chair on Power and Energy together with the Aleco Management. Padagos po kitang nagmo-monitor, nagsusupervise, and data po ang tutunungan hanggang po makaabot po kita sa 100. Si Manny Mocsea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Okay, mga tugang yan tabi si board member Carol Ziga. Siya po ang committee chair kang Power and Energy kang probinsya o kaya kang Sanggunian Panlalawigan ng Albay. Good morning tabi, Choterso Liander. Kay Chatita Berses, good morning tabi Chatits. O di kan Sabado, tama mananggad, nag-arabutan hali sa Negros Oriental. So Task Force Kapatid. Uminabot na taga Ormeco sa kaso Noreco 2. Sa Ormeco yung Ormoc, Ormeco may duwang team na pigpadara digdi sa probinsya ni Albay, and so itong Negros Oriental ining Noreco 2 may saro man na team
na ipigpadara digdi sa probinsya kang Albay para sa task force kapatid. Pig-focus na mo na ipigpadara tulos yun dyan sa Banwaan kang Malinaw and Tiwi kang nakaaging Sabado. So siguro mga hapon na garito talagang puga-puga tulos sa trabaho. And mala nga ni tabi Tita versus dyan sa may parting sentro kang Malinaw na kuryentehan na kang Sabadong Banggi. So na-interview mi si board member Carol Siga na agang o kaya ugtong Sabado ito sa pigbarita sa muya na may paabot na mga matarabang so task force kapatid digdi sa probinsya ni Albay. And saro yan sa pipatutukan itong mga taga dyan sa Tiwi and Malinaw grabe so lugo-lugo kan mga taga Tiwi na halik nga digdi sa Tiwi ang supply kang kuryente na pigpapadara pasiring sa bilog na Pilipinas tapos so Tiwi lugod so nahod dyan na magkaigwa ki kuryente nagkairinot pa so Daraga, Legazpi so Tiwi lugod na hali ang kuryente sa geothermal iyo lugod so nahod dyan na dahil kuryente kaya kang Sabado dalagan tulos dyan so task force kapatid kasabay man so mga taga-aliko nag full force kang Sabado o kaya nagkaigwa nagkikuryente dyan sa sentro kang Tiwi and kasudma halos nagkaigwa naman ko yung kuryente sa iba pang barangay o parehas man dyan sa Banwaan kang Malinaw kang Sabadong Banggi so sentro sa namuna kang Malinaw and the following day kan Domingo kasudma yata o pasiring na dyan sa may parting Tabako suali yan sa substation kang Malinaw ang pigsusuplayan kaya kan substation kang Malinaw so Feeder 1 pasiring dyan sa Tiwi tapos so tama Feeder 2 ang Tiwi yung Feeder 2 so Feeder 1 pasiring dyan sa Malinaw sentro kang Malinaw and part ng Tabako o yaon dyan nakakonektar so PNP Tabako so terminal o so mga opisina dyan sa Tabako o hali yan sa Feeder 1 kang Malinaw substation o kaya nagkaigwa naman ki kuryente so dyan sa may parting Pawa kang Tabako hanggang dyan siguro yan sa may Bumbon ang koneksyon na hali sa Tiwi ay hali dyan sa Malinaw substation o kaya kaso sa Asodban Domingo igwa nagkikuryente dyan sa nagkakapirang lugar dyan o kaya nagkakapirang barangay dyan sa Tabako na hali sa supply o dyan tabi sa substation kang Malinaw. Si Manny Moxeya sa programa Servisyo Asin Reparo sa BicolNet TV. Salamat man tabi kay board member Carol Siga and kay former board member Vic Siga Jr. Talagang mahigos mga mahiguso na sa tuyang mga servidor na naglilibot sa sendang mga area tanganing mariparo kitang mga albayano may gusto nini si board member Carol Siga kasabay susayan tugang na si former board member Vic Siga Jr. Pero yan magkaibahan sa pagreparo kan mga albayano lalong-lalo na sa mga taga Premier Distrito kang Albay. Okay, sige. So, daip naabot kang kuryente pakidit na sa nang halat-halat siguradong pasiring nandyan sa Indo. Energize na gabos sa mga backbone na pigapod. Initabi tutor susutigapod na backbone ini sa mga main line na mahihiling ta dyan sa may mga kaawagan, sa may mga kabasan. O yan, so pigdadaluyan kang kuryente na pasiring man sa satuyang mga harong-harong. Kaya adit na sa nang purpasinsya maabot nandyan sa Indo. Ta energize naman gabos sa mga backbone. And magayon may nagtabag na sa tuya itong task force kapatid na talagang makahirak man sa mga taga-aliko na
Yugod mo yan na pirang simana na, sarong simana na sindaki hanggang Banggi pati. Hanggang Banggi nagtatrabaho tabi sinda para may balik sa ng supply kang kuryente. So iba medyo swinerte ta naibalik tulos. Pero so iba talaga lalo diyan sa may parting Tiwi and Malinaw, talagang medyo ito so na delay. Medyo nagkapirang aldaw bago nakaibalik. Tayo na nga niyan mas matindi so distruso. May mga nagkapurtol na poste, may nagkaturumbang poste. Yan so medyo nahaloy-haloy dahil nga ni dyan. Sa Rupa, pigbaranga-banga man so team kang aliko. Tabata so ibang team ta, nagtatabang man duman sa Masbate and Cebu. Tanainot bagang binagyo sa Masbate, nagulpi man sa Masbate, nagpadaraman ki Task Force Kapatid ang Albay Electric Cooperative para magtabang manduman sa Masbate. Rubaga kaya ng mga kooperatiba kung sa inso nagugulpi, so dahil man ngaya tinamaan, minapadaraman ki team para magtabang pag-restore kang kuryente. So ang aliko nagpadaraman tsa tita versus kan pagbagyo duman sa Masbate. Tayo bagang subagyo sa Masbate, dapat kutaan tatamaan kay ito ang probinsya ni Albay. Biglang buminaba ang tinamaan so Masbate. Di dahil man kita tinamaan kang bagyong ito, kaya nagpadara so aliko kitim para magtabang man pag-restore kang kuryente duman sa Masbate. Ang problema pati duman sa Cebu, nagpadaraman ki team so aliko. Ang problema dahil tatigasahan na babagyon man palang kita. Binagyo man kita ining super typhoon na si Uwan, so team ta na pinadara duman rayaon pa duman. Rayaon pa duman sa Masbate, tapos yaon pa duman sa Cebu. So mga taga-alikong iba, kaya kulang talaga so manpower kang aliko digdi sa tuya. First to third district bagayan. Kaya kung nahiling takan sa mga primero pakabagyo tulos, bihira ta mahiling sa mga taga-aliko ta ituyon masana. Pirang munisipyo ang probinsya kang Albay, 18. 18. Pira ang pira ang team kang aliko. Di ba? Kaya medyo talagang nahirapan din. And kulang man sa tao. Kaya nakulaon na tabang ining uminabot sa tuya kada kaaging Sabado. Ining Task Force Kapatid, salamat sa mga tabang nindo. And baka lamang sumanga day patig-abot kang kuryente. Maibalik na tabi ang kuryente nindo. Ngunya na si Mana. Pero ang mas magayon kay ni kung tabangan na nindo, may mga barangay electrician kamo dyan, so mga wire dyan na nagkapurotol sa barangay nindo, ayos na nindo. Tanganing pagyao na sa kuryente, malaog na sana, madali na sana yan. May mga barangay electrician baga kita, so mga nagkapurotol na drop wire, pasiring sa harong, arayoso na nindo. Tanganing pag okay na, pag na-clear na yan, sigurado papadaluyan na kamukang kuryente dyan sa sendon mga barangay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we had
have for Jesus Mapasko na siya, Tita Verses. to guide us as another New Year star. Parangal daw na sa mapasko na di. Spirit of Christmas, be all Sana maubatan ni sa kuyang alunan. Nalingawan ko pala na di may tinugon sa kuya si Manoy Biyong kopi ka to. Si Doc Manoy Biyong. Lingawan ko pala sutugon sa kuya pag nagkulog niya ang alunan mo. Let love Paiton mo sa nangayak ang ugbos nin bayawas maglaga ka. Narumduman ko. Sige, tabi Manoy Biyong. to the manger. At yan, pagkatapos kang programa ta sa 10 to 11, Come let mana pa ko kibayawas. boys Yung pala, narumduman ta ka. Christmas Yung pala nang bulong kining sa kuyang halunan mo niya na malaanin ang pagmati. proclaim the Yo. name. Salamat tabi, Manoy Biyong. Let's Uy, mga tugang alas 8 na. a happy holiday this season. Nagdita naman po muna para mentras na tatapuson na sa tuyang programa ngunyan tabing Lunes. Let me be the 17 kang Nobyembre taon 2025. New Year stars and Sa pangaran niya ni GM Maestro nila doon, kasabay si SM Sir Tony. Sa pangaran po ni Dugabos, mga tugang mga kabayan, mga nakaantabay sa tuya, paki-like, follow, and share na lang. Kan sa tuyang programa nga ning mahiling man po kang iba. Christmas and a happy Sa pangaran ni Madam Maylene kang MBY Dormitory, may we never forget City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, Jesus. City Councilor Riner Burse, One, two, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, and ABC President Cap Art Abela. be all Sa Kapos Bilo Lotto Outlet, salamat. let's sing merry Paaram na po muna sa indong lingkod at yan na 10 to 11 sa programang Sutama Sana. and may we Naman kita magiribanan. 10 to 11 po yan sa 107.7 radyo natin Tabako. Yo! let's sing Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya. happy Si Mr. Hulbutana Tabini. Saga naman kita magiribanan. Digdi po sa programa. Adios amigos! the love. Domo arigato. Bye-bye! Let him be the one to guide us as another New Year star. Serbisyo, And may asin, this Christmas be always. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo
na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.